In a town that prides its vast field, a crop that feeds families are worth celebrating. Staple to every Filipino home, this product proved itself to be a versatile wonder from morning till night. From grains to a sweet, sticky treat, a delicacy becomes the centerpiece, the reason for the season. Before pandemic, gumagawa na po kami. Pero nung pandemic, parang mas lumakas po siya. Kasi nga, bawal yung mga may lumabas-labas. Tapos, ayun, nagdi-deliver po kami. Maliban sa Biko, gumagawa kami ng sapin-sapin, tikoy roll, mga ganun. Okay lang naman po ang bintahan kasi marami naman pong nag-order. Depende po yun sa kakanin na i-order nila, yung presyo na. Biko, pagka-large, 750, pag sapin-sapin, 800. Medium, 450. Pag sa small, 300 po. Nakakarating na sa iba-ibang lugar po. Minsan, dinadala sa Manila, mga umuuwing mga customer ko. Nagbabaon sila, pasalubong sa mga relatives nila. Pagkakaiba po ng kakanin sa ibang lugar dito sa Orbis ay masarap siya dahil hindi siya tinipid, malinamnam. Siyempre, masaya yung gumagawa. Bumisita po kayo sa Orbis Tondo para tikman ang aming mga kakanin. Katakam-takam nga naman ang kanin kaya pumunta na sa public market ng maaga tuwing market days, Monday, Wednesday, Friday at Sunday para makabili ng masasarap na kakanin na gawa pa sa ilang barangay ng bayan. Pwede din magpagawa anytime sa Barangay Bayawas o sa Barangay Poblasyon at Barangay Kamanbugan. Makakatulong ka pa sa pamilyang ito ang kabuhayan. So, ang Orbis Tondo po ay isang landlocked area. So, kami po ay agricultural town. So, farming po is the primary livelihood po of our people in our town. So, we produce rice as our main crop, including the glutinous rice, which is used as yung material para sa paggawa ng kanin po. So, with that po, with the abundance of the production ng rice, ginagawa po yun para sa pag-produce din po ng mga kanin such as suman, latik, bibingka, Biko, and yung ibang klase pa po ng mga kanin. And nang dahil din po sa production po ng kanin po natin, ginawa na rin pong festival po yun para makatulong din po sa mga local makers dito sa aming town. Ang Kanin Festival po natin nakakatulong para sa mga tao ngayon dahil nakikita po nila na as one town, as one community po, ay nagkakaisa po. Siyempre through yung one town, one product din po natin is kanin, malagkit, dikit-dikit, sama-sama. Yun din po yung gustong i-promote ng festival namin na ito. As early as 5 a.m., bukas na ang public market, tumungo lang sa dry section at hanapin ang mga pwesto ng kakanin vendors. Hiwalay-hiwalay sila at madali lang makikita. Kanin, a treat that's pleasant to the palate, is loved by so many, young or old. Here in Barangay Poblasyon, like one of many barangays in Orbis Tondo, making these sweets is their way of welcoming you to their lovely home. Because people here, just like the kanin, is stronger when sticking together.